Mga S-Friend, welcome na naman po sa isa na namang episode ng Sementeryo Serye. Dito po syempre sa Urbex PH Placado TV YouTube channel. At si Rico Loco na naman po ay mag-e-explore ng mga lumang sementeryo. And in particular, naririto po tayo sa Urbistondo, Pangasinan upang atin pong hagilapin at ma-i-explore. Ito pong isa sa mga suggested ng ating mga followers mula po sa Facebook page natin with the same name, Urbex PH Placado TV. So sabi nila, naririto pa daw po yung perimeter fence, buo pa rin daw po yung cemetery entrance. So titingnan natin ito mga S-Friend at hahagilapin natin yan dito sa bayan na ito. Sa katunayan mga S-Friend, karamihan sa mga nariritong puntod ay hindi mo nakababakasan ng kalumaan. Subalit maaari naman nating ma-appreciate kung paano nananatiling intact kahit may kaunting uka-uka at bumabagsak ng bahagi ang mga ladrilyo o bricks sa lumang sementeryo katulad ng matatagpuan sa entrada nito. Wala mang available na dokumentong magpapatunay pero masasabi nating hindi na rin mabilang sa daliri ang mga pinagdaan ng lindol ng istrukturang ito. Last quarter ng 2023 nang aming maidokumento ang lumang sementeryo at ng aking balikan sa pamamagitan ng Google Maps, mas naging maaliwalas at kitang-kita na ng buo ang perimeter fence nito, gawa rin ng konstruksyon ng kanal at daanan na nasa tapat nito. Ngayong 2025, nagkaroon muli kami ng pagkakataon na makabalik rito sa bayan ng Urbistondo upang maidokumento naman ang kanilang lumang simbahan na magkakaroon ng separate episode mga S-Friend syempre sa ating Visita Iglesia segment. Kaya dapat abangan mo lamang ito at nang sa ganun ay sama-sama nating mabalikan ang mga kasaysayan na maaaring lingid sa kaalaman ng karamihan. Siyempre, dito lamang sa Urbex PH Placado TV YouTube channel. Katulad ng iba pang lumang sementeryo na atin nang naikutan at soon ay ipapanood rin namin sa inyo, ang mga ladrilyo dito sa Urbistondo Cemetery ay nababalutan na ng mga natuyong lumot o hindi naman kaya'y natatabunan na ng mga damo sa mga siksik na bahagi nito. So sa banda rito mga S-Friend, makikita ninyo talagang buo pa at kahit papaano, kumbaga surviving pa rin talaga itong old structures o itong mga original na mga materyales o kaya sabihin na natin itong mismong perimeter fence. Hindi pa rin po siya naapektuhan ng kahit anong mga ginawang proyekto dyan. Kumbaga sabihin natin road widening o kaya yung mga pagtatambak ng kalsada, pero kasi hindi naman talaga nila kailangan. Pero hindi katulad ng mga ibang nakita natin na mga lumang sementeryo dito sa Pangasinan. Karamihan sa mga ganitong mga perimeter fences na mga lumang sementeryo talagang mabababa na, as in ground level na yung mga nakita na natin o yung mga na-discover natin. Unlike dito sa Urbistondo mga S-Friend, kitang-kita mo talaga. Sabihin na natin ito pa rin yung original na height nitong fence. Kaya believe ka lang dahil intact pa rin yung mga bricks.
Ayan, no. Although dito sa part na ito, wala na, halatang tinibag nila yung banda rito para lang lagyan nila ng panibagong mga bakod. Bakod na ito nung kabila na establishment. Pero dito pa rin po sa part na ito, ayan, no. Visible pa rin kahit papaano itong mga brick walls. Yan, no, tulad nga ng mga sinasabi ko sa inyo kanina mga S-friend, halos wala ka nang makita talaga na parang, alam mo yun, yung lumang libingan dito. Almost lahat ay details, pininturahan na ng mga ganito. Ikot pa tayo saglit. Ito, dito ka lang mamamangha mga S-friend dahil talagang halos pare-pareho yung disenyo talaga ng mga lumang sementeryo. At itong ganito, itong structure na ito, pareho siya doon sa nakita natin sa San Jacinto. Bukod nga sa pareho yung materyales, pati yung disenyo niya. Ang kagandahan lang dito mga S-friend, ang nakakamangha lang dito, kahit gaano nakatanda itong sementeryong ito, makikita mo pa rin yung mga perimeter fence niya na buong buo, unless katulad po nitong kaso dito sa likuran, ayan na, nawasak na siya dahil natumba na tong punong ito, tabi-tabi po. Hindi katulad nung ibang mga napuntahan natin mga S-friend na kung saan yung mga ganitong mga structure, kung hindi talaga pasadyang tinibag, talagang binaliwala na lang. Hindi na po nila kumbaga kinonsider yung pagiging matanda o historical nung mismong structure, dahil ang gusto lang nila ay mag-give way sa pagpapalawak ng sementeryo, gawa nga nung mga marami na nga syempreng mga namamatay at kailangan talaga ng iba pang lupain o kaya lawak ng lupain para nang sa ganun ay ma-accommodate yung mga inililibing. Dito sa Orbistondo mga S-friend, at least kahit papaano makikita pa rin natin yung mga katulad nito. Yun nga lang, sa banda rito mga S-friend, parang pinagbasurahan na, tapos tinambak-tambakan na rin nila dyan. Tapos ito, dito lang nabagbag na yung banda rito. Medyo nakuha lang yung attention ko nito mga S-friend dahil nandirito siya sa parang, alam mo yun, upuan na lang ng bagong libingan na to. So, nandirito sa loob yung remains niya, ganun. But anyway, sumalangit na 1985 pa siya naririto. Or baka hindi na mahanap yung kanyang libingan. Baka natabunan na rito. Tapos, nilagyan na lang ng palatandaan ng mga kaanak. Malamang, no? So sa banda rito mga S-friend, hindi lang po kalayuan doon sa hangganan ng perimeter fence na sinabi ko nga sa inyo kanina na tinibag na to give way dito nga sa mga panibagong libingan dito sa likuran. Napansin natin itong mga makakapal na mga brick walls na ito, pero ang kaibahan nila, merong mga nakalibing katulad nito. Pero kamakailan lang sila transfer dito kasi kung pagbabasehan, it's 2015 pa siya naririto. Tapos yung iba, ayun no, parang hinukay, tinanggal na siya. Tapos nabagbag na yung ibang mga bahagi ng bricks na naririto. So clueless tayo kung ito ba dati ay pinaglibingan na talaga ng mga nauna dito po sa naunang inilibing dito. Dahil kung titignan,
parang alam mo yung naiisip ko na parang katulad din po doon sa Manawag o kaya doon sa Dimyao. Although ang pinagkaiba lang nila mga S-friend kumpara dito sa mga nakita nating ito, doon sa Dimyao it's honeycombed, kasi ito talaga parang alam mo yun, para lang talaga sa mga skeletal remains na lang yung pwedeng ilagak dito. And then I don't know kung ito ba ay talagang hinukay or ano yan tas ito siya, hinukay dito. And then unlike doon sa mga unang napuntahan natin na may mga ganitong libingan sa mismong mga perimeter fences, mga bago na yung mga nandito. 2015 pa siya naririto. So wala na tayong makita na parang katulad doon mga earlier than 1900s. Pero andirito yung mga, alam mo yon, bricks pa rin. I don't know kung lahat ba ito ay nilagyan nila o kaya nagsilbing mga nicho kumbaga nung mga naunang inilibing. Pero parang may nakikita tayong buto. Wait lang, ito. Buto ba yan? Buto nga, di ba? Tapos ito, tinubuan na lang siya dyan. Tapos kung ano-ano mga pinaglalagay nilang mga, ano ba yan? So dahil palobat na rin tayo mga S-friend, so sulitin na natin hanggang doon sa pinakagilid pa niya. Dahil ito po, itong bahaging inyo nakikita ngayon ay kabilang ano na po ito, kabilang sementeryo na ito, Memorial Cemetery. Yan. Needless to say mga S-friend, itong tinatapakan natin ngayon, itong way na ito yung tapat na nito yung dating perimeter fence. Ayan diba? Ito, dito tayo galing kanina. So kung titignan mo, kinonvert siya as pathway. Then nandirito yung ibang mga cementerio public na yata ito sa kabila. Ayan, pero dito sa bahaging ito mga S-friend, ayan na medyo nabakbak na yung mga bricks. Tapos nilagyan, parang ito, nilagyan na ng mga semento to. Tapos may piraso pa ng lapida. Ayan visible talaga mga S-friend. Mabuti na lang talaga dito sa, in fairness dito po sa kanilang bayan, na preserve nila yung as in yung mga original pa talaga ito. Nga lang syempre sa katandaan, hindi na maiiwasan, talagang meron at meron talagang mawawasak. Yan, mula dyan sa perimeter fence, eto. Although parang nakikita natin, parang alam mo yung paano na siya, naka-slant na siya. Ayan. So ito lang talaga yung katangi-tangi at natitira dito mga S-friend na memory nito. At sana nga mas ma-preserve pa siya. Siyempre may tuturing na heritage ito mga S-friend mga Spanish era cemetery. Ayan. Although crowded na dito sa loob, hindi na natin makikita pa. Wala na daw bakas nung cemetery chapel. In fact, sa lahat ng mga pinuntahan natin talaga before, at sa lahat na rin yung mga nape-preserve pa talaga ng mga cemetery na ganito na Spanish era, straight mo dyan cemetery chapel na.
Pero crowded na siya. Actually, napunta na natin ito sometime in 2024 kung hindi ako nagkakamali. Or 2023, last quarter. Mabuti na lang nagkaroon ulit tayo ng chance kasi may ginagawa dito sa harapan dati. So ito, mas makikita natin dito yung kabuuan niya. Pero yun nga lang, sabi ko sa inyo, ito. Talagang delikado. Wag naman sana na kung umugaman ang lupa alam mo yun, baka matumba na to no? Wag naman sana. Sana magawa na ng paraan para ma-preserve siya. Kasi may ginawa dito noong nakaraan itong mga kanal At ito mga espren, dagdag lang din natin kasi nasapit din tayo, nagawi lang din tayo dito sa kabilang public cemetery nila. And then napansin namin, meron pa pala ditong iba pang mga libingan na talagang ladrillo pa siya Ano nakalagay? Star, gano'n. Diba? Ayan So yung mga libingan na naririto, yung ginawa ng tapunan yung mga empty. Yung mga nicho dito, parang mga bricks Diba? Ay, hindi lang parang, talagang brick siya. Although yung iba dito nasira-sira na, binungkal-bungkal na, pero makikita mo pa rin sa bandang yan. Ayan zoom in na lang natin. Ayan o diba yung mga gilid niya. Ang dami pa dito. So ano to, part pa rin kaya ito nung Catholic cemetery na dati, parang ganon. Kasi nati na lang siya, tas ginawang parang isa sa public. Actually ito rin ito yung municipal, ewan ko, municipal ata, tas ito ang public nila Ayan parang nagsisilbing bakod, and at the same time sa likuran yan nicho na mga libingan din siya. Ito yung sinasabi kasi mga espre na talagang minsan hindi na itatala talaga sa, walang record, hindi na itatala sa kasaysayan kung ano talaga yung mga pinaka-history. Lalong-lalo na ng mga sementeryong katulad nito. Kaya talagang masasabi mong, ito, i-document na lang natin. Parang ganun. Bago siya tuluyang mawala. Yan may mga bago na sa taas, apartment style. Putin pa natin to mga espren, meron pa pala dito diba? Kailangan liliit na mga nicho na lang to na yan, may mga bricks pa siya diba? If and only if mga espren part pa talaga ito nung mas malaking Catholic cemetery dati. Ito yung pwedeng masabi natin na ebidensya or proof Tapos hanggang dito na lang tong pinaka tag dito, yung pinaka hangganan niya. Grabe, ang galing hindi ko lang alam kung itong mga natuklasan natin mga espren yung parang magko-complement ba doon sa claim na maaaring hindi kahit part ito dati nung mas malaking Catholic cemetery tapos hinati na lang nila, diba? Kung ating babalikan sa kasaysayan,
Hinango ang ngalan ng Urbistondo sa ngalan ni General Antonio de Urbistondo y Villasis, ang nooy Kastilang gobernador na nakilala sa kanyang pananakop sa Jolo noong 1852. Sa kanyang panahon, ipinag-utos niya ang pagtatag ng isang munisipalidad at ipangalan umano sa kanya ito bilang pagkilala. Sa aming pagre-repaso sa iba pang detalye, ang Urbistondo pala ay una ring naging bahagi ng San Carlos City o noon ay kilala bilang Binalatongan, hanggang sa humiwalay na ito ng tuluyan taong 1852 sa pangunguna ni Padre Ramon Dalmau, ang parish priest ng San Carlos ng panahong iyon, sa tulong ni Reverend Father Francisco Tresera na siyang inappoint upang pangunahan ang pagre-relocate ng lumang bayan sa kanyang kasalukuyang lokasyon. So mga S-Friend, walang bibitaw sa Urbex PH Plakado TV sapagkat marami pa tayong ihahaing urban explorations coming soon. Subscribe at nang masundan din syempre ang lahat ng mga bagong labas at ganoon na rin syempre ang mga anunsyo sa ating social media. Ako pong muli si Rico Loco, hanggang sa susunod nating explorations. Tutok ka lang S-Friend dito sa ating channel.